tuna. Pakwan, oh. Like what? Hawaii bulgogi. Yeah. Bulgog입니다, bulgogi. Rib eye. Sarap ba? Yeah. Ha? Ito. Yo. Hawaii bulgog입니다, bulgogi. Salamay ko doon. Pound. No, it's not. Pound. No, it's not. It's like $10 something. Mm. The rib eye. Yeah, same. It's $10 something. I think rib eye is more. Yung green chicken. Ha? Meron ka na, diba?
14. Tuna bluefin. Anti-crave tayo yan. 14. Sashimi. Ano bangus? Isang bangus. Ano kinuha mo? Kano yan? Ito mo naman yung maliit lang gan. Parang di naman to sariwa, darling. Sariwa yan, bluefin. Maganda rin yung kinuha mo pero wala na ganun eh. $15 lang kinuha ko. Bilang sa ano tayo ng ano? Sa? Kain Pilipinas. Wala. Ay, ako. No, Yakult. Tama na. Sabi, sige. Ay, ako. Walang Yakult. May minus ng $20. After that. Yakult. Yan.
Ano yun dati? Ayan, Sibon. Oo. Asan na siya ngayon? Pagpasok siya kay Kianang caregiver. Parang CNA. Kay Kiana. Look at the bags. You guys are like, oh, let's go to Tuesday. I literally got this one for you. Oh, yeah? Okay. Okay. Ilan ang jacket mo? Pinoy? Mali maka-extra niyan. Nalipag ka na $15. 15 lang. Akin pala lahat yan. 10, 15. Alam magpastay kay Aling $50 na pwede.